Bago ginabigay sa nagmamahal kasi ang doon. Ang anak guys. Gomez, taliko nga naglingkod ra. Wanay ko sabi ka. Hello mga anak ko. Wanay ko sabi ka. Suko sa bawat. Parang naglingkod mo naman. Yan yung papa, di na makakuan. Ayaw mo eh. Yan, lakarus mo, tumba. Tamaan ko sa mirong ka ha. Iwan na tigay ko. Sini mo, anong may nga na? Bato de. Bato de ni siguro no. Ha? Bato de siguro ni sa una. Nalawag naman sila kay. Ang bawad na. Wala na katuwid. Hindi mo siya dyan. Alam mo na. Mga ganyan nga sa school. Alingaw glaparo ito na school. Na-deform sila. Tanaw ito huwag mabot sa bawad. Kanya ko. Manayag, mahilis manggani ang batong mantilis sa kantong tinulo sa tubig. Wani magto, isakdad. Wala katong nawa. Hindi na nakap. Tubig. Di na napaliguan ka na na. Mga puti na. Laom na na diya. Mo din ang gibutang ng puti. Laom na diya. Diyan sa may mong tanaw, hunas. Diyan sa may mong tanaw, hunas. Karon? Hunas ba yung mong tanaw? Dako ano ni siya, jaay pa ni karon. Abot na to, hunas mo to. Anak taob na dahil nun ron. Pwede mo na alas 5 na. Taob na.
uwan na pod.